Dahil po nung nanalo si Mayor Win, 29 years old din po siya. Meron din po siyang pinalitan na dating mayor. Transition period po sa lungsod ng Valenzuela nung panahon na yun. So nung nag-iisip ako, paano ko kaya gagawin to? Bilang isang 29-year-old na bagong alkalde, maraming gustong ipatupad na reforma, maraming gustong ipatupad na plano at programa para sa lungsod ng Pasig. Naisip ko po, dapat kausapin ko si Senator Win. At masaya naman po ako at napakalaki ng pasasalamat ko sa kanya dahil binigyan niya ako ng pagkakataon, nag-dinner po kami at napakarami kong natutunan. Bilang first term namin, hindi ko naman kailangan i-reinvent yung wheel dahil napakarami pong LGU sa Pilipinas na may mga best practice na pwede namin gayahin. Marami rin naman pong magagandang nangyari sa Pasig pero kung gusto namin na ipaganda pa, pero kailangan aminin po namin na mayroong ibang best practice sa LGU na maganda po, gayahin na lang namin. Imbis na mag-invento kami ng bagong proseso, ng bagong programa, tingnan na lang po natin ano ba yung mga LGU na magaganda na yung ginagawa, i-adapt na lang po natin sa Pasig. Kung may kailangan kayo after this trip, do let us know. We'll send you all the ordinances, all the manuals, and sana sa maliit na pamamaraan na to ay nakatulong ang Valenzuela City sa mas malaking syudad ng Pasig.